yung Municipal Hall ng San Manuel. Sayang, maganda raw yung ano nila dito. Maganda raw yung ano nila dito. San Manuel Municipal Hall. Ito yung pinaka-plaza nila. Plaza ng San Manuel. San Manuel Town Park. Sangguniang Bayan. Maganda rin. Maganda. Malinis. Kaya lang sarado. Nilak nila. Okay. May time. 11:30, 1 PM. Ay, bakit sarado? Wala. Sarado. Sana ipupunta mo sa ayan. Guys. Ayun, playground nila. Ay, ipupunta mo. Okay. Plaza ng San Manuel. Ito yung sinasabi ko yun. Kuya, ano nila? Damo. Mga kuya. Ilang piraso lang. Ito ni Jose Rizal. Bartholomew Church.